Paano Hoy. kayo na eh? Naghahanap ako sira. Iyo man nga niya ang problema ka. Dahil nga nila magkikasira-sira duman sa araw. Magulay na naman si Agum. Kalunggay na naman. Wani, sawa na naman kang miswa. Miswa? Oh. Ayaw, may sira. Ay, narag. Ay, duda ako ka. Si Habagat. Mahalo naman ni. Pero sarong banyira. Sira. Oh, pakipabara namin ka. Sira, sabi. Tuwangan tama. Katayrat ma. Oo. Barata mo po yan, sira ko mo Ano yan. lamang ang sira mo dyan? Ha? Ano lamang ang sira mo dyan? Yellow pen. Yellow pen? Yellow pen? Ano pa? Yellow pen. Tapos? Si Buboy. Si Buboy. Iba man na si Buboy. Si Bubog ano? Sira rin kayo ng si Buboy kay Dracula. Si Bubog. Bakong si Bubog. Ano? Bubog? Ano? Binago na. Revive na. May manambulan digde. Manambulan? Oh. Anuan? Sira rin kang Dracula ang sira. Ay. Manambulan. Ano ang Barata sana oh. Tigbabarago mo na naman ang mga kunyang kangarang kansira. Siguro ano ang yellow pen? 300 sana, 300. 300 ang kilaw? Barata na ko ngunyan, Buboy. Kumara sa na kumabakal kipay pindoy. 180 ang kilo kan yellow pen niya. Sa imo, trinipli mo. Naklase man ini para Ang tinda. ang yellow pen? 300. Ano Ano? si Buboy? Si Bubog. Ay, si Buboy ko, Buboy. 200 sana. Ay, barato magkiraray. So, naman susunod nilibot naman no, para 150 ang si Bubog. Tangla yun May ako. madaw kaya. Baka lang oh. Overprice ka talaga. Kumara Aha. sa nato sa sardinas. Oh. Masarinas na sila. Sardinas sa nato. Barata sana oh, 300. Yatare man yan ako kan mabakal. Hindi si kuya ba't kung bumakal kan sa imo. Masardinas nga ni Dacia. Ang sardinas sa nato 300. Ano ang hindi tadi ko siya kagkakay. Bayad na. Bayad ay pangani kami mabakal. Dahil ka man na. Awan. Oo. Kuda na kita rin pisara. Oh. Anong sira niya dyan? Si Buboy. Ay lingon mi daw. Hilapin mo da man na yung bulan. Kumbaga, nailing mo na ang laog ka. Dahil nga ning laog, matinda ka. Kupaong ko duman. Ara mo may kontra. Para Upaon. advance kaya ang bayad. Ay napakahiling ko ang kiparatinda kisira na advance ang bayad. Dahil pa nga ni susura, mali mo kung nang itinda mo sa mo, ikaw mo sa mo, anos ng rugo. Anos ng mga maglapaon yun ang itinda mo sa mo, 300 pa. Otong si Buboy, mas labasan nito si Buboy. Dahil na sana. Ang nagtitinda, daradara na ang sira. Ano na? At least, bago itong ngango. Ay, kububoy. Tama na ito kuya bot sa'yo mo. Ano kung mapurga ka kan miswa, buda magsardinas ka na sana. Ta kumatsa ka man ako. Puto naman may puro pagulong duman na muro riton, pwede na itong isira. Dahil na tama na sa kuya ang sardinas buda miswa na magirara. Makan, mapik apa sa nakisira. Tapos makakatulos kay ang bayan. Maagan bayad. Ano, sa'yo na ka nakabot lang. Si Bobog. Yellow pen. Dahil pa man nga ni kisira, dahil masaya mo pa dyan kimabayan. Advance gani. Advance ka, dumaan na. Dumang ka na. Takon masabat ka ba, muna, naubusan ka lamang kan sabaton mo dyan. Ikaw makatanakan labas na si Buboy. Dahil pa nga ning si Bubaw, si Bubog nga, dahil bako man si Bubaw. Paano ka na? Ano, purpay-pay nama. Una ko nga ni, kung tultul naman nga ning kahuro naman. Dahil na talaga, dahil na kita maulong-ugong kang kaya bagat ang Manila, na pigtitindagon yan, sige kan makabot lang, nagtinda kisira, dahil pang sira. Mabakal ako sardinas. O sige na, ta kumakuha man kang puro pagulong na mo, singon.